Kami ngayon ay magkakasama. Batiban pero ito na rin, diba? Ang matadora, tinitira namin. Kaya ngayon, lahat kami lasing na rin. Ang pangalan ko ngayon, kung makapagal kasama ko ngayon, si Arvin. Di ko man gusto sabihin na baka siya ay hindi niya gusto. Sorry rin, ang ginagawa ko, nahihiya mo siya sa akin. Pero ngayon, titirahan ko pa rito. Nag-video pa rin si GNC ko. O, pangalan mo ito, tapos sa galang at gugu. Sergi, nakangiti ka rito, Alfredo Caranto, paalis ka na. Mapunta na, sa barko diba? Pero teka lang, teka lang, sabihin mo sa akin kung kaya mo ba? Namana ng kalungkutan mo, teka muna parito, hindi ako ganito, kagaya na isip mo, nawawala ang lyrics ko dito, dahil nawawala ang boses ko, namamatay na rin ng mga tulog ko, teka lang, lang, inilit ko pa rin dahil ako ay isang mamang, o, pigilan mo. Galit na po ang kapitbahay. Galit na daw ang kapitbahay ko, parang Andrew ang tema ko. At parang ano ko ba? Oh, mahal kita. Durian. Durian. Ang durian, ang ibang sarap ka. Pero teka lang. Check it out. Ang durian ay masarap daw. Pero kailangan mo itong balatan. MOD yun! MOD na! MOD, ito ba yan? MOD, ito ba yan? Oh! Mahal kita! Mahal kita! Sige ra! Nagsama-sama ang lahat ng stage. Kaya ay Cobain! Mga metal na nagpapanggap na hip-hop. Nagsasanla ka luluwa pati kay Tambunting. Yun. Habula sa ere. Lahat nagpapadali. Habula sa ere. So good. Punit na punit. Ilagulan yan. Kulit, gula-gula na. Nangangaming-gaming na puno-puno ng bangit. Bakit? Kasi naghipo ka na buwet. Para kang papa. Ang ganda